Good morning mga Ludes, mga idol. Dito kami ngayon sa aming munting uprahan, nagkukupra. Almusal muna tayo bago mag-umpisa. Wala pong tulugan mga idol. Hindi ko yung pabayaan. Ngayon, kandang sa gusto na mag-upo. Hanggang sa kuyaman siya. Ito. Ito. Binubumbang ano naman. Binubumbang na nga yung ito ako. Eh, ang mga bagat sa dagat siya ng bagyo. Ito mo, tama ko yung kabaw ng gabi. Ayos naman ko tayo. Dahil na nag-trading, abot na kayo kami. Nagutan sila ng trading. Nagutan sila ng trading niya ng car. Kung ganun mo yung binabayaran ko pero anong Pingali ko sa basa ko. Pinasayang nga. Sayang lang. Ikaw mga pakainin ng putang ulit pag matako. Dek mo bakit na ubos. Dapat ang gato. Sayang. Ikaw mga naman tumato. Sayang ka. Kaya? Ayan yan na si Saro. Ikaw naman pali. Ikaw pa naman, meron naman lang. Ako na to. Tingin po watching ko mga idol. Ano, mabawas. Masuko pa mo kaya ko dahil. Ano? Marian? Nagsagat ka mga ate, pumasasag ka. Dua. Apuran, pati yun mo. Sabi ko, Hindi ko mga badang alas alauna. Ay, for triyaya. Kang man garo ko duman. Ay siya pa rin rulo buhay yaw na kasi dumang ko. Yung ko dyan, nakikinig ako baragbag dyan pa di? Ay iyo, ito ay iyo, hindi yung pala nag-alag. Hindi yung relo, gado ka na. Yaw na ko dyan, nagtirada mo na ko dyan. Ikaw na nag-aarap mo tani. Hindi ako na niya pisa nung ini, dami isa. Tawa. Sa tulong katawa. Hindi tama, pati dito na talaga ko dyan. Takot ka ba? Takot kayo malililig ka. Pwede ka masunog. Balin siya, di ibanda ka rin yan. Malamu kung dumaan. Debe talaga ko tayong ipra. Huwag mo na mag-debe ko rin matagal. Ano ko tayo na yun? Ito ang ano ko kami. Maraan ang Pagkakang pa eh. tanong ko kasi yan sila na hindi kagadak na ako. Ang gabi ko. Ang gabi na sila. Nangyari ka nga kami din eh, mag-uuring. Talaga mangyayari yan. Bawa sa kupras. Ipan, talagang yung mong tao na ito. Itong mga ano ito. Tanga talaga itong barang tanag, ilagi sa iga itong yung nirarom. Saya ka soko. Wala pa nga. Iba talaga pala sa Kung maulang talaga mo, mga palaga na yan. Yan yung gatong sa palaga. Dito na pala ni Kaya.